Ito yung actual size ng medium. So it's like 80 pounds na yan. So malaki na yan, medium size na yan, no? So yung actual na timbang, so more or less mga 80 pounds. Kasi yung kahoy, magaan lang yan. So medium size, almost 80 pounds. Okay. Yan. 80 pounds, medium size. 80 pounds, medium size na pig. Almost large na yan. Okay. Tapos natin lechon. Suke. Ayan. Kilawin tayo dito. Kilawin kambing. Alright. Cooling time muna. Tayo na natin. Maabot na yung temp niya. Yung tamang temp, dyan muna siya for like 5 minutes para madrain yung mantika. Ayos. Chondan. Yan, cooling time muna. Muna natin siyang babalot. Para oh man, ano pa mo? Especially dito sa may mga mantika. Yan. Contribute ng hindi pag crispiness pagka binabox natin kaagad, sisira. Yan sila mag-antay. Silit lang, Roy, para hindi siya maaluob. Hi, good morning, Cathy Grace. Ang aga mo. Ngayon lang ako natapos. Maglilitsyon. Tanghaling tapat na. Cooling time tayo, Cathy Grace. Cathy Grace. Matagal ang proseso nito, halos 8 oras kasi 1 day lang towing time. Ayun, no? Yan, ginagawa ko, cooling time muna. Hindi pwedeng ilagay agad sa... Okay, thank you. Yan. Steady muna siya dyan. Kasi pag ilalagay mo agad sa car, maluluob. Maluluob siya. So steady muna siya dyan. Yan. Ayan mo silang mag-antay. Kasi pag pumasok ng mantika doon at dumikit sa tiyan, nagko-contribute dun ng ano yun. Hindi pag crispy. Yeah, steady muna. Ang daming kailangang i-improve pa. Mausok ko yan, oh. Tumbong. Cooling time. Okay, babush.